sa may Esplanade, Dyke Esplanade sa gimbal. Tawaw niyo mga bulak nami. Yan. Sige. Tugpwede ka nami. Nami gid man magbike kung aga paghapon. Para hindi gawabla init aw. Yan. Okay. Nalate ko bibugtaw mo. O just may adlaw na nako. Pero kung adlaw, dili ba gid man nalikaw sa ano no. Para ikaw kompetensya sa dalan. Okay. Nice. Ang mga bulak, kanami. Sa bulak pa lang buta na yung mata, kanami. Okay. Lawig pa dyan mo. Ang may 1.5 kilometers siya. 1 kilometers ang kalabog ko na haligyan na. No. Okay. Nice. Diba? Tawhay. Fresh air. Oh, nature. Oh, kita ka baka-baka. Tapos may ano to. Nan. Nice. Okay. Ang init. May mga fine sa ipaligyan. May mga kita. Super kita nakalamigyan. Medyo silaw lang ristro kahit lawon. Adlawon mainit. Diba? Pero ang lipstick. Wow! Wow! Kung ta nabuka yung kita. Dagamin niya. Nga nakalagtong. Diba? Okay. May hampa. Bingo wait. 1, 2, 3. May motor sa likod. Ako di pa na, ako lang niya akong mask. Kaya ako naman di isa nag-bike-bike. So kung ako tao, siyempre ibalik ko akong mask. Gusto ko pala naman ang fresh air. Diba? O, may hump na naman. 1, 2, 3. Oh! Ako din garon hump. Kasan, o yung pag-bike-bike, kurat hump. Mga humps. May humps. Rari get humps. Siguro, no? Kaya iban balaan, nagpadasig-dasig ang dalagan. Dasig-dasig pa karera. Ay nga daan din nung digya kaghawan. Kung wala nag-aaligawang. Iban pa rin dasig kang ano. Ang andang padalaga sa motor. Ay, ang boss sa mga motorista kaya. Karot. Nice, diba? Una, may pradig yata, no? Iban pa rin nag-date-date. Nag-date-date, nag-date-date. Di pa rin makita. Ouch! Ora ko, humps. Kita mo pala, andigan. May prung-prungkuan. Ang taon niya pala. Ito, prungkuan. Ito, nice. Pakadud-dus punta may prung-prungkuan. Di ko ma-date-date ka digyan. Na may imaw ka, kumamaan. Kanami. Diba sa secluded area pa? Wow. Wala ko tingin ako ng mga kabit-kabit at tingin na naradigyan. Inyo tanan di. Madakpan gani ka mo, Corinal. Ay, tigpot gid ka mo. Nice ka namin, kita nadigyan. Ito man sa piyak. Oh. Ito man sa piyak. Kasi okay pag ito sa piyak, oh. May mga pens-pens, kita natin ito, oh. No, para hindi, actually namin, kita na kung may diet, no, hindi maguba ang lupa. Hindi maguba ang lupa sa kilid sa suba. Ay, parang suba, hindi mag ano ang iyang kalapad dun. Yan. Diba? Hi everyone! Hello! Nagpahuway ako dyan kakainit. Bigyan ako sa kilid kang ano. Bigyan ako sa kilid kang Esplanade. May sumisiminto digyan to pala. Nice. May bunggambilya. Sadalong sang pine tree. Nami talaga digyan. Nagpupo ako kakainit. Ano na ito? Look at me, diba? Isang kabay ko lang ito. May dyan gidman ako. May dyan ako kilala kabay. Kadalagi dyan sa ano. Kadalagi dyan sa pang-retouch. Isa na ko dati. Wala siya pang-retouch. Yung bigla ako, tingnan na iya. Tumaya magpapa mo, no? Tumaya namin iya, nagkuhain ko yan. Kuha mo sa picture, diba? Sino gusto daw ay picture ya, ha? Sino gusto ang daw ay picture ya? Daw ay siya sa picture ya, diba? Ako yan, dala ko yan. Bilog ko yan. Init. Kainit, pero kanami isang lugar, ka-fresh ang air, kalinong, no? Kalinong. Bigara sa piling sa gimbal. Sa gimbal, day. Yan. Tawag ko. Tupay ko, oh. Okay. Nice. Kasi ano, pagkatuko bigyan wala pagawa mga hams.
Subong may hams na. Wala kita ka na to hams. Subong may hams.